Alright, timbag nga daw kada kayo aming kakabsat. Welcome kayo iti programa tayo nga sa Miweng iti distrito. Yes. Timbag nga daw kanya yung kakabsat niya ti pangal daw itang oras. Agpadigo kayo mamut ang kayong agpapaapal. Nakita yung mayat nga agpa-shoutout dita, i-comment nyo lang dyan ti comment section tayo. Kaya nakita yung mayat nga sumali para kadagiti games tayo, dapat katada ti share badge yo. Ayan. And kadagayam tata, dati a good friend of mine. Wow! Wow. Ni Benedict Bautista all the way from Hawaii. Char! All the way from Bantay. Ay, hi, Ben. Hi. Good afternoon. Good afternoon. Ang Good kamababain. afternoon nga raw. Walang hiya ka. Ang kamababain. Basta kamot. Kadati ka Valentine's mo. Kasla lang anta nagkatkat. Siyempre, naman maamuanda niya. Okay na lang. Adam lang ka Valentine's mo. Adda. Ay, wow. Sana all. Makita tayo damdama. Ay, excited na. Ala? Ala. At tiket mo nga i-shout out, Ben. Hindi kaya mong i-shout out lagi friends mo, karubam, da papam, o. Malay mo lang. Wala, okay. Eh, binabati ko nga pala si Bea na nasa likod. Nagwawala na siya. And pa-shoutout po ko na ni Jayan Ancheta. Shoutout. Shoutout sa inyo. Sino pa? Sabay tayo nga agkanta, kada agpaay-ayam, ag-shoutout tayo pa. Naimbag na malem kakabsats. Shoutout amin kada giti taga sa Santo Domingo ko na ni Pel Tabangin Colomna. Ayan. Awan ni Kuya Jeff, ni tatay, so nga ni Ben, substitute na. Wow, substitute. Wow. Awan ni, wow. Awan so natata. And, hello po, ako na ni Jenny Jaramillo Tubera. Hello. Shout out sa inyo. And, shout out Lopez family from Santa Catalina and Tabula family sa Santo Domingo. Kunana ni Angelica Biliedo Tabula. Ayan. Shout out sa inyo, guys. Shout out. And please keep on sharing our live stream. Tapno, the more the merrier to. Damdama dagi mayat nga sumali. Kadagiti pag-games tayo. Dati pa premyo tayo. I-load. Nasaan? Nasaan yung wala pang load? Dagitay haan pa nga nakaala dagitay prize da idi last week or dagiti past nga episodes tayo i-text yun lang iti number nga di iti pinned comment. Ayan, iuray tayo. Yes. And shout out Miss K, wala pa yung load ko nung Sabado ko na ni Jenny Jaramillo Tubera. Ayan. Dikita hampay nga nakaala kakabsata dito yung pinned comment. Ito 0917-143-6710. I-text yun laeng. Text yun laeng dito nga number kakabsat and then ibagayo no kaano kayo nga nangabak. Ken no mano di na pangabakan nyo. I-text nyo lang. Hanyo nga tawagan Text lang. And shout out kay Rai all the way from Antarctica. All the way from Antarctica. And pasout tuloy. Pa-shout out po kay Ate Janelle at sa family niya. Thank you, sabi ni Jenny Jaramillo Tubera. Ayan, keep on sharing. Ayan, nagpaado tayo pa. Ate Kay, makapa-good vibes talaga takatawam ko na ni Pel. Siyempre, dapat
happy tayo lang. Dapat hantay nga agpaabak ti problema. Baam di problema sa umang problema bagbagina. And shoutout po sa Chibugan ni Olang. Ayan. Ayan sa napakasarap na pagkain. Ay, nag-work din dyan yung classmate ko, si Mark Paz. Ayan. Shoutout sa'yo, Pio. Ayan, see you soon. Ayan, adupay, tigpa shoutout. Ayan. Ano daw? Ibagampay Ate Jayan Ancheta with Labeng. Ayan. Pa-shoutout po kay Joshua. I love you. Kala na ni JM Guemo. Why? Ayan, ilang ulit ko nang tinext Miss K, wala pang reply eh. Ayan, text mo lang ng text, wag kang panghinaan ng loob. Kasi medyo busy lang tayo kasi marami kaming mga activities na ina-attendan dito sa Kabsat Channel. Pasensya na din po sa abala. Ayan, keep on texting kung hindi nyo pa na-claim. Ayan. Kasi marami po kasing nangi-scam. Kahit na hindi po sila yung nanalo, nag-PPM po sa amin. Kaya, dina-double check po talaga namin. Sinisigurado po namin para hindi rin kami ma-scam, no? Ayan. Asan pa? Shout out sa mga walang ka-date ngayong Valentine's Day ko na ni Scarlett Grace Richard. Oh! Awawa ka naman! Thank you po ako na ni JM. Pa-shout... Ay, gayam. Asan na ba? Pa-shout out ate sa family ko dyan sa Kabarwan, Kabugaw ko na ni Badet Costales. Balitad gawin dyan na sa binalitad ko. Shout out po sa mga papuntang Kanawidan. Ay, sana all nakakapunta. Well, nag-open yata kahapon ang food fair. Yes, sa Tamag Grounds. Ayan. Sa mga pupunta dyan, dapat lagi kayong naka-wear ng mask. And dapat wala mo nang mag-holding hands, mga PDA dyan. Huwag muna. Sa bahay na lang. Ha? Social distancing muna, ha? Mag-iwalay muna kayo. Yes, shout out naman po, ma'am. Hehe. Nagsarangsang takatawa, ma'am. Makapasurot ko na ni Lingotcho. Wala, nahihiya. Mahihain tong batang ito. Ayan, kain po tayo, ma'am, sir ko na ni Ma'am Jenny. Nya si Dam, Ma'am Jenny. Pa-shout out po ko na ni Sir Joseph Cabanilla Ragon. Ayan, pa-shout out po, Baklig family from Pugos ko na ni Maricel Baklig. Shout out dagiti taga Kabugaw. Stay safe. Dandani nga malpas ti lockdownan sana haan nga ma-extendan. Tapos sana haan nga manayunan ti cases tayo ditan. So nga dapat na kayo nga taga Kabugaw hangkay pelang rumrumwar. Takay lang uneg balbalayo hangkay nga paspasyar. Ayan, nagkanta na, Mampay. Ayan, pangururayan iti viewers. Here's a song from Sixpence None the Richer. Wow! Wow! Oh my God! Okay, sige. Oh my God! Yon! Nagitag pa shoutout, ag-comment kay Lata dita, mabasa to Lata, okay? Diba? Sige. Nagitay mayat nga, sumurot nga kumanta kay Lata, no, sa din kumantayan nyo, no? Nada kita kusina nga gluluto, nada kita banyo, mabali Lata, ikan tayo. Kiss me out of the bitter barley nightly beside the green
swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I wear the dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moons are sparkling. Ay. So kiss me. Di wag kayong ganyan, hihingit ako. Kiss me down by the broken tree house. Swing me upon the hanging tide. Bring, bring, bring your flowered hat. We'll take the trail dark by the side. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moons are sparkling. So kiss me. Ooh, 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 ooh. So kiss me. Ooh, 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 ooh. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moons are sparkling. So kiss me. Ooh, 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 ooh. So kiss me. Ooh, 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 ooh. So kiss me. Alright, that was something from the singer. Ayan, pa-shoutout po. Baklig family from Pugos. Shoutout! Shoutout sa inyo. And shoutout mga Lods watching from Pugos. Kuna ni Saint Mendoza Basuil. Ayan. Shoutout Katayna family ko ni Marcel Katayna. Shoutout. Ayan. Shoutout kay Mami Bibi nga madama gauna. Ay, nya nga tas nati gagawin na nga ta ni Mami Bibi. And shout out po ma'am, Phoenix International Riders Club Team. Team Palaban ma'am, kuna ni Win Viloria Cabasog. Ayan, shout out sa inyo. And gusto ko nga po palang batiin ang pinakamamahal kong grupo, ang Amigos Riders Club Philippines. Hello, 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 hello. Hello sa inyo mga amigos and amigas. Ayan, apay awan ti share badge ko ma'am, ko nana. Diyan mo I-share mo, i-public mo, madam. No, agpakita i-share badge mo. Public mo, baka naka-private ka, oh. Ayan. Good afternoon, ma'am, sir. Shout out nga po pala, Lakwat Serang Solid ng Kabugaw, kuna ni Sabuga Shirley. Ayan, shout out po sa inyo. Nagkakatigbibuyan ang taga-Kabugaw. Ayan, usto lang deta, stay at home. Hi mga Lodi, kuna na ni Kayam Fernandez. Hi Kai! Pa-wash up. Digos kagaminan pa-wash up kung kunampay lang dita. Ang kagdigdigos? Ay, Hanya bigdigos. kagdigdigos. Ayan! Ayan. Kaya yun nga makita natin kwa tayo, import tayo all the way from Baguio City. At the COVID na. Char! Lockdown Joke nito. lang. Ito nga jajanen. Ito vegan. Ayun bantay nga ro din ni Bea May Sacramento!
Agtugaw ka ditan, madam. Ay, okay ka lang? Nangan ka mo lang? Alam, bulodong pa lang, DJ. Ayan, ang ating mga guests ngayon ay lovers in Paris. Sana all. Hi, Bea! Hi. Kamusta ka? Okay lang. Ito, it's been a year. Oh. Oo, ang tagal nating din nagkita. Oo nga, mga kailan lang? Mga 1 week lang siguro. It's been a year, just 1 week. Wala pang 1 week. Oo. Oo. Ano na? Ano na? But, oh, ayan. Ayan, hello po sa inyong lahat. Ay, sa mga gusto mong batihin dyan, yung mga kapatid mo, sino mama binabati mo? ko nga po pala. Bisaya man kasi Bisaya, ako. alay? Oo, day. Ay, Bisaya ka pala, day. Oo, day. Hindi, binabati ko yung mama ni Ben. Ay, wow. Ma? Charot. Ano? Ma? Ano gusto? Ilang apo gusto mo? Charot. Ano, hindi. Walang gigigila ka. Hindi. Gusto ko lang batiin lahat ng mga nanonood ngayon ng Kabsa Channel. Thank you so much. Hello. Hello po sa inyong lahat. Kamusta ka naman? Kamusta naman ang Okay lang. quarantine life? Masaya yung quarantine. Sana all! Kamusta naman mga gigs mo? Okay. Mga regular gigs mo? Baka, No. baka gusto mong mag-vlog. Buti nga at maraming mga gig din talaga na natatanggap ako ngayon. Kasi Wow, sa sana Baguio ako all. tumutugtog, di ba? So, yun nga. Walang tugtog Ayan. sa Baguio. Na-lockdown po ako dito. Oo. Na-lockdown ako sa puso niya. Pigilan mo. Uwi na ako, bye! Joke lang. Umawakan. Ay. Alam niyo si Bea, ayan, isa sa mga pinaka iniidolo ko. Wow. Ang galing-galing kasi niya. Magaling siya. So, galing magkulot. ka? Katulad ng buhok ko, kulot. Diba? Diba? Pero ano, promise si Bea napaka-generous. Ganon. Napakabait niya. Alam niyo, nung pumunta ako ng Baguio, binibigyan niya ako ng gig. Oh. Na-try ko rin mag-gig sa Baguio. Oo. Ang ganda mag-gig sa Baguio kasi Diba? Ang gaan. saglit lang. Oo. Ang gaan lang. Pinaubaya ko Katulad sa dito. kanya yung mga set ko doon para matry niya na naman na Oo. tumugtog doon. So, Oh, diba? Napakabait na bata. Ay, bata ka pa ba? Ano? Ganyan. Sige, mag-shoutout ka muna dito. Oh, yung mga nanonood dito. Bakit Yan eh. mag-i-stop? Ayan shoutout po sa inyong lahat dyan. Ayan please do share this live streaming Oo. po ng Kabsa Channel. Doon ka Ayan. na lang magbasa ng mga Oo. mga magpapa-shoutout. Ayan, pa-shoutout ulit kay KD dito sa Lusong Farm. Lusong Farm. Day, Bisaya man ako. Day, na Lusong- makabasa ng Ilocano, day. Ayan, shoutout ka dito yung staff ni Congressman DP Dita Kabugaw. Dalo dita, ayan, si Base, kay ni Jay Yeah. Lusong. Ayan, shoutout sa inyo. Keep safe. And kay Mang MM, hello. Kano dito man nagkikita. Hello po, Kuya MM. Hello po. Sige. Sige, kanta ka muna and then magpapagames na tayo. Sige. Kanta pala ang ni Bea Kakabsat and then pag-games tayo nito. Okay, bye-bye. Exit muna ako, ha? Iwan mo na Ingat. ako, day. Oo, dito lang ako, Sige Day. lang, day. Chill ka lang, day. I'm gonna give you a song from Bee Gees, but a version of Destiny's Child. So, ayan. Para po sa inyong lahat. Oh yeah, it's over and done, but the heartache lives on inside. And who is the one you're clinging to instead of me tonight? And where are you now? Now that I need you, tears on my pillow. Wherever you go, go. Cry me a river that leads to your ocean. You never see me fall apart.
In the words of a broken heart, it's just emotions taking me over. I'm caught up in sorrow, lost in the song. But if you don't come back, come home to me, darling. Don't you know there's nobody left in this world? Hold me tight. Don't you know there's nobody left in this world? Kiss goodnight. Good night. Good night. I'm there at your side. I'm part of all the things you are. That you got a part of someone else. You're gonna go find your shining star. And where are you now? Now that I need you, tears on my pillow, wherever you go. That leads to your ocean. You never see me fall apart. In the words of a broken heart, it's just emotions taking me over. I'm caught up in sorrow, lost in the soul. Yeah, yeah. Come back, go home to me, darling. Don't you know there's nobody left in this world? Hold me tight. Nobody left in this world. Good night. And where are you now? Now that I need you, wherever you go, that leads to your ocean. You never see me fall apart. In the words of a broken heart, it's just emotions. Yeah, I'm caught up in sorrow. Don't you know less without you, baby? Oh, nobody left in this world. Nobody to hold me. Nobody to kiss me. Good night. Good night. Thank you so much. Maraming salamat. Wow! Maraming salamat sa mga nag-send ng mga stickers. And a shout out po kay JM Ombrero Corpus. Pa-shoutout naman po dyan mga madam. Hello po. And also kay Lynn Cucho. Hello po. And Jake Rafael Taktak. Pa-shoutout po ate. Hello po. And to Christian May Karaskal. Hello din. Hello din. Hello Jenny. Saan ba? Ayan. Hello pa shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout sa inyong lahat dyan and good afternoon. Please, once again, do share this live streaming. Okay. Sige. Ayan, may pag-games po tayo ngayong tanghaling ito. Ayan. So, sana mag-join kayo. Yan ang name ng game is Bring Me. Oo. Magpa-play siya ng song. Magpa-bring me. Makakapagpadala dito ng iPhone
Wow. Bibigyan namin ng jowa sa February 14. Hindi, joke. Oo. Ayan, so name po ng game namin is Name That Tune. Okay, Name That Tune. Ayan. So ano man yung okay, mananalo ng 100 load. Ay, peso load. Ayan. So paunahan to, no? So ilang songs yung pwedeng i-play? Isa lang, okay, isa lang. Yung mahirap ba? Sige, sige. Ayan. Ayan. Ay, baba. Ayan, you can guess that song. Siyempre, hindi ko... Diba? Oh, may una nang nag-comment. Si Pel Tabangin Columna, so sick. And nanalo ka ng house and lot. Charot. House 100 peso load. Ayan. May nag-comment. Ang galing. Ang galing mo naman. Sino to nag-comment na to? Si Scarlett Gracie John. Ay, ano niyo po si Sir Garo? Hello kaya Ate Hannah Joy. Ayan, may nanalo na po. Ayan. Ayan, umiikot na ako. Umiikot yung mundo ko sa'yo. Umawakan. De, joke lang. Ayan, so nauna na si Pel Tabangin Columna, so sick. Ayan, Ma'am Pel, ayan, doon nakapin po yung number, so PM nyo na lang po for your prize. Ayan. Ay, wow, sana all. Sana Naku, manood din tayo para manalo tayo na load. And sige, before we move on to our next song, gusto ko lang batiin ang Kerubin family and happy birthday in heaven, Axel Ace. We miss you, I love you, baby me. From Angelica Billedo Tabula. Ganda ng boses mo, ate. Maraming salamat po. Ay, miss, ganda mo po. Maraming salamat po. Oo. Ayan, sige, kataan natin ng happy birthday. Si, in heaven, si baby Axel Ace. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. And happy birthday in heaven po. Ayan. Ayan. Pwede po kayong mag-comment ng inyong favorite song yan. As long as alam po namin magana play po yung song nyo. Ayan, sige. Kanta muna ako. Sige, sige. Sana all bumabalik. Ayan, sige. I'm gonna try a song from Diana Reeves. So, isa to sa mga piyesaan din namin. So, hope you like this song. Diba ang ganda? Ay, wala pa pa. Okay. Take two. Joke lang po yun. Lutang kami, sorry.
silver gray hair, neatly combed and placed. There were 4 generations of love on her face. She was so wise, no surprise, pasteurized. She'd seen it all. I was a child, oh, about 3 or 4. All day I ask questions, at night I ask more. But she never would ever turn me away. No, no. I'd say, how can I be sure what is right or wrong, and what is what I want? Always takes so long. Please tell me where this guy living. Why won't he talk to me? And I'd say, Grandma, what is all will I ever find? And why always a fool? What is life about? I wanna know the answers before I fall off to sleep. She sighed and smiled as she tucked me in. Then she pulled up that old rocking chair once again. But tonight she was slightly, remarkably different somehow. Slowly she rocked, looking half asleep. Grandma yawned as she stretched, and she started to speak. What she told me would mold me and hold to me together inside. Yeah, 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 yeah. She's had on the things you ask, you will know someday. But you have got to live in a patient way. God put us in my faith, and my faith means better days. She said, tell me on the mountain, the dark of night. In the morning, gonna come till the time is right. Can't get the better days, doesn't make it through the night. You gotta make it through the night, yeah, so do. You can't get no better days unless you make it through the night, baby. And oh, you'll see those better days, but you gotta be patient, be patient. Oh, baby, be patient. Later that year, at the turn of spring, heaven sent angels down and gave Grandma her wings. Now she's flying and sliding and gliding in back, yeah, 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 today's. And no through I'm looking up, I still get confused. I stumble through the dark, getting bumped and bruised. When I get in my way, I can hear my grandma say, I can hear her say, I can hear her say, you can get to know better days unless you make it through the night. And so you can see those better days unless you make it. You gotta make it, you gotta make it, you gotta make it through the night shine. Oh, Grandma, oh, Grandma, do you see me now, lady? She used to sit me on her knee.
She used to comb my hair. She used to tell me stories. My grandma took me everywhere. Yeah, yeah. One day. Thank you so much. Maraming salamat po. Once again, hello po sa ating 32K viewers. Charot, is a prank. Maraming salamat po. And a shoutout po kay Mika Rabino. Ayan, hello po once again sa inyong lahat. And may nag-request ng My Valentine Man, please. By Madel Radona. Naku, yan na. Tawagin na natin si Madam K, our guest singer. Show mo, girl. Ako na yung guest. Joke lang. Galing-galing mo naman. Sana all. Ala, sakto lang. Sakto lang. Ayan, nagitig pa shout out. Ayan. Shout out po kay Chadrick Maxwell Buho from Wuhan, China. Ako na ni Wuhan, China. Ni Pap. And pabat. Ay, ayan, nabati na pala to. Okay. And nagitig pa shout out dita. Shout out sa inyo. Oo nga eh. Yung mas mahirap dapat na song para mahirapan silang hulaan. Oh yeah. And shout out po kina Jenny Bell. Manuben po. Hello po. Sabi ni from Christian Christian May May Carrascal. Yes. Ay! Okay. Ano yan? Mamaya muna yung name that yun natin mag-what's in the box tayo. Ay, wow. Ay. Pera, oh, kahon! Ayan, pa-shoutout kay amigo, sabi ni Kuya Uban. Hi, Kuya Uban. And miss na daw kayo ni amigo. Punta daw kayo dito sa studio. Alright. Mananalo to ng, magkano? 100 peso loads. Ayan. Wow! Sarap! Nung box. Ano to? Magbigay ka ng, wag mo ipakita. Ay, okay. Magbigay ka ng clue. Ano to? Ako na muna habang nag-iisip ka. Ano to? Kinakain. Kinakain, oh. Kinakain ng mga nagda-diet. Oo, kinakain ng mga nagda-diet. Oo. Most especially rin sa mga naka-braces, mga bagong kabit ng braces. Ay, oo, Pwede rin itong pagkain na to Ito yung kasi pinapak ko malambot. noon nung bagong kabit ng braces Oo, ko. diba? Pero wala namang nagbago dahil. Nagbago day. Wala nagbago day. Wala nagbago dahil. Mataba Siya pa lang rin yun ako ang- dahil. Ayan, and nilalagyan siya ng mainit na tubig. Oo. Multipurpose daw ito. Oy, multipurpose. Ay, oo. Pwede rin siyang... Oh, really? Pwede siyang makain. Pwede siyang mainom. Oh, mainom. Oo. Ano Pwede pa nyo ba? ipangsabong sa mga manok. Pwede rin siyang gawing lotion. Para rin sa mga... buhok. Totoo, Para sa balat pwede sa lang. buhok. Pwede sa buhok. Ay, totoo. Pwede sa may mga kuto dyan. Buti na lang, wala akong kuto dahil. Kahit ganito yung buhok, ko, wala akong Look at kuto my dahil. hair. Char. Char. Di ba, love? Ay. Nyakan na ako. May mga nagsasabi na pero dapat may Itlog daw. brand. Itlog. Hindi rin po lemon. Hindi rin po Maggi soup. Hindi rin po tea. Ano to? Parang... And shout out kay Kuya Sarsis na nanonood siya. Hindi,
cereal, oatmeal. Ay, may nanalo May nanalo na. Catalina Lopez Querubin, nanalo siya. Quaker Oats. Quaker Oats. Ilabas nyo na. Check natin kung tama yung ano niya, yung ano ba tawag doon? Spelling. Okay, so yeah. Nanalo po kayo ng Quaker Oats. Nadurog na marijuana. Oy, bawal yan. Oatmeal. Ayan. Congratulations, Quaker Miss Oats. Catalina. Catalina Lopez Querubin. Ayan. Suka. Congratulations po. Matatanggap nyo na naman po ulit ang inyong weekly load allowance. Ay, wow. Sana all. Weekly allowance load. Sana all. Lagi kasi silang nakasubaybay sa channel natin. Wow. Sana all po. Ayan, maraming salamat na rin. Pogi ng gitarista, sabi ni sa Kuya Sarsis. Awan. Oh my God! Wow! Ayan, sige. Ayan. So, talagang pinakaunang nag-comment is... Ayan, may naunang nag-comment pero wala siyang share badge. Wala. Kanina wala, pero ngayon meron na. Okay, pasensya na po kay Ma'am Catalina Lopez Querubin. Ay, nanalo po pala. I see Miss Monica Vallejo. Ayan, pasensya na po. May nauna pala. Sorry. Ako yung nauna. Pero siya ang wakas. Nga. Ayan, pasensya na po kay Madam Catalina. Ayan, sali po ulit kayo. Marami pa para sa'yo, Madam. May naka-reserve po. And baka marami pang pa-games, no? Okay, sige. Bye muna, ha? Bye muna. Ayan, sige. Ayan, kakanta ulit kami ng kanta. Kakanta ng kanta. Oo naman. Kakanta kayo ng sayaw. Oo. Okay, sige. I'm gonna give you a song from Pink Sweats. Ayan. Para sa mga in love na tao dyan. Ayan, para sa inyo to. Pink Sweats. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. Oh, not pretend. Stick by my side even when the world is caving in. Whoa, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. Ooh, ooh.
Let me show you love. Oh, not pretend. I'll be right here, baby. You know it's sink or swim. Whoa, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. Ooh, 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 I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. Lo, naya siya day. Maraming salamat po. Shout out muna, shout out. Ay, sige, shout out. Umiikot ako. Ikot. Ikot. Pinaikot-ikot. Nel lang. Pinaikot-ikot ka ba? Ayan, sige. Kaya nahilo ako. Alam mo ba? Parang nahilo. Ayan, once again, hello kay Shane Nicole Peria. Hello. Ayan, hello sa pinsan ni Ben. Wow. Ayan. Hello kay Kuya Jean Claude sa Ahor. Horsolis. Wow, gobe. Maraming salamat, Kuya Jean. Ayan. Ayan, also, pakishare na rin po yung ating live streaming dito sa Kabsat Channel. Ayan. Para maging, para mas masaya, oo. Magkakajowa kayo. Ayaw nyo yun pag shinare nyo to. Wow, sala. Shinare ko na. Lagi ko naman sinashare ko. Pero ba't wala pa rin? Puro taga-kabugawang singers. Ay, taga-Bagyo po ko. Ayan, pero sige. Ayan. Maraming salamat din po sa mga nagsisend ng mga stickers. Mwah, I love you all. Pa-request po ako ng song Loving Arms by Janine Bruno Alconcel. 11 arms? Loving Arms. Ay, Loving Arms. Yes. Loving Arms, sige. Tagin natin yung ating 11 arms. 11 arms. May nag-request po ng Mirrors. I don't wanna lose enough. I'm looking at the other half of me. Gazing at the sun. Mirrors. Diba? Okay, sige. Alis ka muna. Alis mo na ako. Bye. Wala akong saysay sa mundong to. Hoy, meron naman. Charot. Ayan, para pa sa nag-request, here's a song from, yun to, Dixie Chicks. Ayan, para pa sa nag-request, nasan pa yung nag-request? Ayan, si Ma'am Janine Bruno Alconcel. Ayan, para po sa inyo to, ma'am. If you could see me now, the one who said that she'd rather roam, the one who said she'd rather be alone. If you could only see me now, if I could hold you now,
If I could only hold you now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my change, lying in your loving arms again. Hear me now, singing somewhere through the lonely nights, dreaming of the arms that held me tight. If you could only hear me now. Oh, I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chains, lying in your loving arms again. Let's hear from Ben. Gulat ka, no? Pogi. Ish. I love you. Ganon. Oh, I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chains, lying in your loving arms again. I can almost feel your loving arms again. Our tawag ng tanghalan from Luzon. Kulit-kulit na gusto mo, ah. Ayan, maraming salamat kay Ma'am Janine for requesting the song. And parang yung kanta kapag nakasakay sa partas papuntang Manila tapos night trip. Ay, oo nga. Sana. Oo. Ayan. Ang ganda kasi pang road trip yung mga ganyan, yung mga country songs. Di ba? Lalo na yung mga kanta ni Blake Shelton. O, kanta ka din daw, Ben. Isang song lang, para naman marinig ng madla yung Bashesh Ma, ha? Ayan, nagsa-soundcheck siya. Ayan. Soundcheck! Oh, soundcheck! Ang cute-cute mo! Soundcheck! Oh, Paano yung soundcheck na ginawa niya? Kakaiba yun. ayan, sino pa ang magre-request? Ay, yung mirrors. Alam mo yun? Alam mo ba yun? Mirrors. I just something. Ano lang, naririnig ko lang yun. Pero I don't sing that song though. I don't wanna lose you now. I'm looking at the other half of me. You're sitting in his heart. I wish the mirrors and the mirrors are. Iba yun! Iba ba yun? Papakantahin naman po yung pogi niyong gitarista. Ano pa? Ah! Jowa ko yan! Ayan, sorry po. Taken na po si Ben. Ayan, sila po ni Bea. Ayan, lovers po sila. Ayan, sarap paguntukin, no? Ayan, pa-request po kung di man. Kung di Man tayo hanggang sa dulo. Yun ba yan? Ayan, hi nga pala kay Bea May Sacramento nanonood. hello po. Opo, pa-shoutout po from Wuhan, China. Ayan.
Pasensya na po sa mirrors and kung di man, hindi po namin siya alam tugtugin. Mag-request po kayo ng madami pa, mga isang album. Oo. Para may pagpilian kami. Gawin nyo kaming karaoke. Charot. Oh, bagay daw kayo ni Miss Ganda. Si Miss Bea daw. Bagay daw kayo. Ay, syempre! Nalanding ako sa puso niya. Oh, hindi ka dito. Dito ka. Ikaw na umupo dito, madam. Ako nga kasi dyan. Ay, sorry Hindi, ano lang. Guess ko lang kayo dito, ha? Ayan. Bagay daw kayo. So, kamusta naman ang pagsasama nyo? Wow, kamusta naman ang relasyon? Ba't ganyan yung tanong? Ingit kasi ako eh. Ba't hindi si Ben yung tanongin mo? Ayaw nga niya magsalita kasi nahihiya siya. Mahal mo ako. Ala! Huwag ganyan! Bakit? Huwag ganyan! Mahal mo ako. Huwag dito. Sa bahay na lang daw. Ala! Sige, ano yung tanong mo ulit? Ha? Kamusta naman yung relasyon niyo? Okay naman, so far. Wow, so far. Okay. So far, so Nag-iipon good. na kami. Wow. Invited ba ako? Sa birthday mo? Nag-iipon ng pawasay pawing bagyo. Ba't ka joke. ba umuwi? Wala pa kaming kasama dito. Sasama ko siya. Charot. Sama din ako. Ay, may nag-request ng That Should Be Me by Justin Barber. Bibe. Ayan, sige iba na lang. Ay, may nag-request ng Forevermore. Ayan, sige. Pa-request na po lang ng natin akap by Imago. Ayan, sige, Ikaw muna mamaya. O, sige, kantayin ko muna itong labas muna ako, Forevermore. Day. Bye. Bye, Day. Ako na lang daw. Ikaw na lang. Mataas boses mo eh. Hindi mas mataas sa'yo There is a song from side B. Ay, tama ba? Ay, side A. Joke lang yun. Isa from side C. Side dish. Oh, diba? Kung may Ben, may Bea. Ah! Yan, please do subscribe on our YouTube channel. Sana ay. I synthesize forever. Ayan, joke lang po yun. Okay. I synthesize forever. Our love will stay together. You're all I need to be with forever. There are times when I just want to look at your face with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace in the cold night. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with
You're all I need to be with forevermore. All those years I've longed to hold you in my arms, and I've been dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down, wishing you would be mine. I just can't believe that you were mine now. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. Time and again, there are those changes that we cannot end. As sure as time keeps going on and on, my love for you will be forever mine. Woo. I just can't believe that you are mine now. And you were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. As endless as forever, our love will stay together. You're all I need to be with forevermore. Together, you're all I need to be with forevermore. Thank you so much. Maraming salamat. Para po yun sa nag-request ng kanta. Hi. Ay, Chanel, my forever. Name the tune muna tayo, guys. Oh, Bago ako yan. kumanta. Name that tune. Ayan, paturo daw kumanta, ate. Ay, ano lang, Sweet magpakalunod kayo, ka sa... ate. Sabi ni John Mark Peralta Ilaban. Di nga eh. And pa-request po ng song No One. No one.
Ay, pa-request po sa aking puso by Kay Cal. Ayaw niyo pa kay Kay Denise. Miss Bayam, parang may hawig po kayo kay Kim Rodriguez at Thea Tolentino. Ha? Saan ba lang, ha? Na actually, minsan gano'n yung sinasabi. Ano na, totoo. Totoo. Okay. Kim Rodriguez. Wow. Okay. Saan banda? Ito na naniniwala si ate, oh. Mawakan. Charot. Maraming salamat po sa, sa very sweet compliment of yours. Aww. Atin to. Name that tune. Okay, name that tune. Okay, name that tune. Ano yan? Anak ni Freddy Aguilar. Ayun yung kanta. Ay, alam ko na. Ano? Ba't ko sasabihin? Ay, okay. Pag sinabi ko ako na nanalo ng 100 peso load to. Pwede ako sumali. Hindi. Ay, hindi Hindi ka pa. pwede. Isa pa. Name that tune 100 peso load. Yun yung title. Opo. Stay. No, hindi. Hindi, Kuya Ivan, hindi. Hindi, may destiny nga po. Sige, later on po. Hindi savage, hindi, mali. Oh yeah, chicken out, yo. Hey. Nang mainlove ako sa'yo, kala ko pag-ibig mo ay tunay. Ay, ba yun? Na tunay na kulay. You'll never... Ang cute niya. Ano kasi, wala siya. Yung Yung title, niya, wala sa song. lyric. Oh, wala Oo. sa lyrics ng song. Wala Okay. sa lyrics. Music play. Play music. Continue music. Ayaw, wala. So, No one. never let me go. Oh my God. Okay, sige. Sige. Yeah. Wiki. May tatlong bibe akong nakita. Mapayat mga bibe. Ngunit Ay, may kanyang nanalo na. pakpak. Ay, Ivan, kuya. Awan. Oo, alam niya. Exempted po yung mga musikero nagko-comment. Hindi, okay lang. Kasi Okay lang, ayaw si sa Ate bagay. Roxette, baka mamaya manood si Ate Roxette. Wala pa Oo. siyang ano. Oh, pwede lahat. Okay, pwede. Except sa akin. Pwede. Ayan, nanalo. Kuya Ivan. Take it fast daw. Take it congratulations fast. kay- Say you'll never let go. Ayan, congratulations kay Ivan. Ivan. Hap-hap na 50-50. Joke lang, Paps. Congratulations, Paps! Kay Ayan. Ivan! Oo, nangato ka eh. Well, talaga. Ayan, Ayan. Text mo na lang yung naka-pin number. Kakabsa, dagiti mga abak iti pag-in sa'yo. I-text yun lang data
Sa hindi pinned comment tayo, 0917-143-6710. Yes. Yes, yes. Oo nga. Yan. Congratulations! Ano nyo, hey Siri, what song is this? Search nyo, hey Siri, what song is this? No? Tapos sabi ni Siri, I don't know that song. And congratulations once again, Kuya Ivan. Roses by Chainsmokers. And thank you rin sa mga nag-hula-hula na lang na say, You'll Never Let Me Go, Savage. Ayan, may Savage. Take it fast Take daw. it no one. Say you never let me go. Oh, say you let Ay, go. iba pala Iba pa yun. yun. Iba yun. Iba yun, iba. Oo. Take it slow, take it fast. The show. Ano pa ba? You'll never let go. Ayan, kantahin muna natin yung request Yung nila. mga request nila. Ano yung request nila kanina? Apo. Ay, Apo. Apo! Akap. Akap by Apo. Tama ba? Ano? Apo hiking. Hindi. Hindi, Hindi ba? imago yun. Ay, imago ba yun? Sorry. Oo, imago. Sige, imago pagbigyan. dahil. Alis mo na ako, Day. Sige, Day. Ay, sige. Sabihin. Ay, nandyan pa po ba yung nag-request ng akap? Ayan, sige. Para po sa kalaman ng lahat, Yakap P, middle name ko. Oh, Yakap. yakap. Oo, Yakap ang middle name ko. Kaya pala, very huggable ka. Oo, ayan. Kasi yakap yung middle name. Right. It makes sense now. Nangopya na wrong pa. Bakit? Saan? Ay, yung rose daw. Yung rose kanina kasi dapat roses yan, dapat may S. Ayun, parang nagugutom na ako. Naririnig ko na yung kulog ng tiyan mo. Anya ti si Dayo kakabsat at dapay laong Ayan ti. lang. Kuha, dapay laong ti nabati mo na makikilaban. Sige, sige. Ayan. Andyan pa ba yung nag-request? Sige, sige. Kantayin natin. Something from Imago. Ang galing. Wala pa? Ay, wala pa. Okay, sige. Hininga ko pa lang yun. Mag-imas sa dinengdengan, Sir Eric. Patigo ka man, sir. Nagtatanong, bakit mahirap sumambay sa agos ng iyong mundo? Nagtataka, simple lang naman sana ang buhay kung ikaw matino. Sabihin sa akin lahat ng lihim mo. Iingatan ko. Ibalik sa akin ang problema mo. Kakayanin ko. Pikit mata kung yaalay ang buwan at araw, batid pa ang sapatos kong suot. Nagtatanong, simple lang naman
Sana ang buhay kung ika'y lumayo sabihin sa akin lahat ng lihim mo. Iingatan ko, ibalik sa akin ang problema mo. Kakayanin ko. Sasamahan ka sa tamis, sasamahan ka sa dilim, sasamahan ka hanggang langit, sasamahan ka sa tamis, sasamahan ka sa pait, sasamahan ka sa dilim, sasamahan ka hanggang langit, sasamahan ka. Oh, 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 sabihin sa akin lahat ng lihim mo. Iingatan ko, ibalik sa akin ang problema mo. Kakayanin ko. Alright, that was something from Yeah. Imagay. Maraming salamat sa nag-request na si Miss Napakagaling. Angelica Villado Tawala. Dahil dyan, may premyo ka. Ayan, gutom na ako. Ay, dito ka na. Ako na yung Sige, sige. kuningning. Kuningning ako ngayon. Kuningning. Kung may luningning si Kuya Will, may kuningning si Kong. Kuningning. What's in the box? How much? 100 peso load. 2. Ay, dapat dapat, alam ko. Ayun, Oh. what's in the box daw? Oo, ayan. Oh my God, that's my favorite. Favorite. Yes. Favorite. Sa mga handaan. Yes, totoo. Nilalagay to Mostly sa, mostly Christmas. So, Christmas. so makita. Wag may pakita. Hindi, patingin natin sa. Umilabas. Ayan. Ayan. Actually, ano siya, nilalagyan siya ng, oo. ng Cream. Cream, yes. Pero pwede mo rin siyang kainin ito with, solo lang. Solo lang. Oo. With coffee, with Coffee, water, yes. with soda, pwede rin. Pwedeng juice, pwede. Kahit saan, pwede kang kumain nito. Oo. Ano to, pwede mo siyang baunin anywhere. Sabihin mo, ano Higado. yun? Wow. Higado. Eden cheese, hindi. Yes. Ano to? Ay! Ayan, dapat Ay, may, may brand. bilis ah. Ayan, dapat may brand dito. Ay, may Dapat brand. Anong brand niyan? May brand dito. May brand dito. Marami siyang brand. Pero ito yung pinaka sikat na Sikat, brand sa yes. Philippines. Ayan. I think hindi lang sa Philippines. Oh, marami din to sa abroad.
Wag mo munang sabihin yan. Dapat may ano to. May brand ito. Oh, yung brand. Oo. Tama yung pangalan ng biscuit. Oo. Actually, biscuit to. Biscuit. Ah! May nanalo na. Meron na. Ay! Si Levi Asher. My son. MY son. Graham. My son. MY son Grahams. Yes, congratulations. Buksan ko na to. Pwede. Levi Buksan ko. Asher, ayan. Ayan, sa nanalo kay Ma'am Levi Asher. Ayan, text mo lang yung nasa pinned comment na number. 0917-143-6710. Congratulations kay Ma'am Levi Ann. Yeah. Okay. Ay, oo, nauna pala siya, si Ma'am Levi. Ay, siya yung congratulations unang po kay lumitaw Ma'am kanina. Levi. Ayan, i-text mo lang, ma'am. Dito yung number 0917-143-6710. Congratulations. Congratulations. MY San Graham. Ayan, sige. Mananalo ka ng 200 peso load. Wow. Ayan, text mo na ngayon. Now na. Ayan, Now, sige, now. kanta ka muna. Ayan, ha? Eh, may nag-request ng shallow. Ay, shallow. Okay, sige. Paano ba yun? My heart goes Shalalalalo. Oo, yan. Okay. Bye. Ayan, sa mga nakikipaglaro po sa atin, ang ang tatawagin po naming mga winners ay yung mga nauunang pumapasok yung mga sa nauunang monitor. nagko-comment. Or O, sa unang monitor lumilitaw na namin. comment. Ay, may monitor po kasi kami, sariling monitor. Okay, sige. Try na lang natin tong Shallow by Lady Gaga and Bradley Cooper. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times, I find myself longing for change. And in the bad times, I fear myself. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping so hardcore? I'm falling. In all the good times, I find myself longing for change. And in the bad times, I fear myself. I'm on a deep end, watch as I dive in. I'll never make the ground. Crash to the surface where they can hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow.
the shallow, in the shallow, we're far from the shallow now. I'm on a deep end, watch as I dive in. I'll never make the ground. Crash to the surface where they can hurt us, but far from the shallow now. In the shallow, in the shallow, in the shallow, we're far from the shallow now. Ang ganda naman niya siya. Thank you so much. Yeah. Ayan, may guest tayo ngayon. Ulit. Ay, wow. Oo. Sino? Ang pinakamamahal natin na baby, ang pinakabatang member ng Amigos Ay, Riders wow. Club. Ayun, may babatiin lang daw. Halika na, Elijah. Ayun, kasama niya si Pina, ang kanyang Ayun, papi. sige. Hi! Hi! Hindi, ako na lang. Ay, sige dyan. Sige, ikaw. Sinong gusto mong batiin, Elijah? Si Daddy po na Sige. sa London. Sige, batiin mo sa camera. Hi Daddy, keep safe ka po dyan sa London. Wow. Hi, Kuya napaka-sweet ka. Glenn. And sino pa? Sino pang gusto mong Ay, batiin, yung mga baby? playmates mo. Oh, yung amigos. Oh, Pati si crush mo. Hoy, bata pa yan. Ay, bata pa day. Shout out sa Amigos Riders Club. Hi, amigos and At amigas. mga friends ko and sa teacher ko. Ayan. Hello po. Ayan, Ano teacher. pangalan ng teacher mo? Ayan, teacher. Bigyan nyo ng mataas ng grade tong bebe, teacher. Okay, pa-shoutout kayo dito, ma'am. Hello. Ayan. Ano pangalan ng teacher Ano pangalan mo? ng, ikaw, kamusta ka Teacher dyan? mo. Ay, tulog. Yung teacher daw. Ay, yung Sabihin teacher. mo, Ano pangalan ng teacher mo? Ma'am Major po. Hi, Ma'am Mayjoy. And Hello. si Pina, Pina. tulog siya. Ay. Oo, sarap ng tulog kahit na ginagalaw-galaw. Hoy, huwag mong ganyanin. Oo, si Kion Kion. natutulog Oo, din. natutulog din, Ang ating baby Chow Chow. Nasa cage siya. Kion Jerry. Oh, dami niyang pangalan, no? Ito si Pina. Si Pina. Pino. Hindi, si ano daw, Kion daw. Ikaw si Pina. Hindi pinanindigan. Ay. Wow ka, Shabin! sige. Ayan. Bye muna, Elijah. Bye Ayan, muna, see you Elijah. again Maraming sa Saturday. salamat, ha? Babati ulit siya Oo. sa Saturday. Alright. Lumayo yung chair. Lumayo yung chair. Sige. Adjust ka pa. Ayaw mong nalalayo, ha? Hindi, napansin ko lang. Sige, i-usod mo. Pa-request po ng A Million Dreams. A Million Dreams. Yes. The one that got, hindi yun. O, yun yan. May naghuhula pa rin ng Martha Graham crack. Ayan. And shout out kay Ka-Darkness, si Kuya Lofer. Ayun, Raquel. hello, Ayan, Kuya shout out. Ka-Darkness. Birthday niya, kahapon ba yun or nung isang araw? Nung isang araw, And tayo. then, congratulations din po kay Kuya Yes, Lofer. at katatapos lang din ng wedding niya. ng wedding niya. Oo. Hindi siya nag-invite. Kaya nga! Hindi ka nag-invite, Kuya Lofer, ha? Ano sana may katulong yung mga kasama mong kumain. Share it na. Oo. May lechon pa siya nung birthday, hindi siya nag-invite. Sana all. Ayan sa mga may gustong bumili ng kanyang ano ba tawag doon? Yung merch niya, yung t-shirt. Ayan, PM niyo lang siya. You can PM Ka-Darkness. Looper. Oh, Kuya kuya, Lofer. na-plug na kita. May isa akong free na t-shirt, ha? Sana all.
Ayan. And sa lahat po ng nanonood ngayong hapong ito, Shout out ay sa tanghali inyo. yan. Shout out sa inyo lahat dyan. And hello, sabi ni Ma'am Saturnina Marfil Galindo. Ayan. Hello po. Hello po. Ayan. Sino pa? Ay, may nag-request Miss You Like Crazy. Miss you like crazy. Ganun. Pas muna. Ganda mo po talaga, ate, sabi niya. Name that tune ulit tayo. Okay. Para sa mga 25k viewers. Name that tune. Name that tune ulit tayo. And pa-shout out sa lahat ng coordinator ni Kong DV. Gandang hapon sa ating Yes, lahat. Kakabsat. magandang Sabi ni hapon. Ma'am Angelica Biliedo Tabula. And shout out sa mga staff ulit sa Kabugaw. Ayan, stay safe po sa inyo, kakabsat. Stay safe. Wait lang. Ano ba mahirap na song? Wait lang nagpa-process pa. Oo. Nagpa-process pa yung utak namin. Kain na po, sabi ni Christian May Carascal. Ayan, kain na po. Ayan. Sige, si Dam, Madam. Makikain po kami. Sige. Okay, sige. Name that Ay, tune, we have mananalo a ng song 100 na. peso load. 100 peso load. Name that tune. Once Name again, that tune. 100 peso load po yung mananalo sa mga kahula ng song na to. Okay. Ang sexy nga. Medyo, ano to yung mga pang-honeymoon na kanta to eh. Ay, au. Sa kalagot-adok. Dapat title at artist. Yes. Name the artist and the song. Ikaw Paano? Isa pa. Yudo mo. Meron na! Ay, dapat may artist. Title song. Au, by Chow Chow. Title at Title. artist. Oh, yun, meron na. Mika Rabino, My All by Mariah Carey. Wow! Ayan. Congratulations! Kay Congratulations! Mika, my all. Sige, kantahin mo nga yan. Gusto kong kantahin mo yan. Hello. O, ano? Walang ano. Sige, dahil nahulaan. Dahil nahulaan nyo ng hula yung kakanta. Alipo kayo rito. Congratulations kay Mika Yes. Rabino. Sige, kantahin mo Request Seryoso? ko yan sa'yo. Seryoso, ate? Oo, request ko yan. Baya, request ko sa'yo yan. Ang kantahin mo yan. Okay, Galing sige. Love you. Love you. Nangyari sa kamay. Parang may epilepsy. I am thinking of you. In my sleepless night tonight. If I try to
Hoy! And my heart just won't let me be right. 'Cause I'm drowning you and I won't pull through without you by my side. I give my all to have just one more night with you. I'd risk my life to feel your body next to mine. 'Cause I can't go on living in the memory of my soul. Like my own for your love tonight. Baby, can't you feel me? Imagining I'm looking in your eyes, I can see you clearly. Vividly emblazoned in my mind, and yet you're so far, like a distant star. I'm wishing on tonight. I give my all to have just one more night with you. I'd risk my life to feel your body next to mine. 'Cause I can't go on living in the memory of my soul. Like my own love tonight. Oh, thank you, Bea. Thank you so much. Maraming salamat. Ganda And nito. I can't go further kasi basag-basag yung boses. Pasensya lang po yan. medyo ngarag na rin yung boses ko. Okay lang yan. Dalang-dala mo pa din eh. Maraming salamat, Ate Kay. Ayan. Hello po kay Claire Rodrigo Inofinada. Hello po. Claire Rodrigo Duterte. Ay, wow. Okay. Ano yung tawa mo para unlimited? Ayan. Kaya pala ang dami natutuwa kay Ate Kay eh. Ba't ang puti ko dyan? Maganda yung lighting natin. Ay, siya na. Punta kayo dito. Gusto yung pumuti. Oo. Para wag na kayong mag-use ng filter. Filter dye. Ay, sino yan? Ay! Ay, sino yan? Baby, nasa ka na? Ay, sino yan? Wala. Ay, wala ba? Sorry. Yan, thank you so much po sa lahat ng mga nag-request ng mga songs. Ayan. Wala po ba kaming bonus load? Hehe. Okay, magpapagames pa tayo. Ayan, sige. Anong game natin? Name that tune. Okay, name that tune. Okay, sige. Ay, hindi ko alam Okay, yan. okay. Sige, yung alam mo na lang. Mo tinitignan ng ganyan, parang tanga to eh. Uwakan! Sige, DJ, yung alam mo na lang, Beng.
Oh yeah, this song is from Nina. Para sa mga ano to, song ng mga kabit. Hello? Bakit? It really hurts ang magmahal ng ganito. Ba't mo sinabi yung singer? Pwede na nilang i-search yan. Ay, oo nga. Magkagaling yung mga viewers natin dito sa Kabsat. Wala akong sinabi. Google. Hindi nila narinig yun. Manaan. Sige, may challenge ako sa'yo. May challenge ako sa'yo habang hinuhulaan nila. Yung lyrics ng Bahay Kubo, ilagay mo sa song. Oh, sige, try ko lang. Hindi po. Hindi po. Bahay Kubo. Ano na? Ang halaman doon ay sari-sari, singkamas, talong at meron sinta, buko ng papaya. Constantly from Mary Grace P. Jaramillo. Haramillo. Ayan, congratulations! Congratulations! Mary Grace P. Haramillo. Pinakbet by Kay. Ay, Kay. And congratulations, Kai! Mary Mary Grace! Grace P. Haramillo. Ayan, Congratulations. matagal kang hindi nanood, madam. Ma'am Mary Grace. Ayo. Congratulations. Ano yan? Constantly by Nina. Mary Grace P. Haramillo. Congratulations. So, we'll be having our last two songs. Oh. Mag-upbeat na lang kami, upbeat. Tumalsik. Ayan, sige. Now the parking lot. Sige, alis muna ako. Kanta si Ben. Sige. Duet na lang daw po kami. Mayayain po tong jowa ko eh. Ayan, sige. Ano, magla-last two songs na po kami ngayon. And thank you so much po for having us here, Kabsat Channel.
again. I try to tell myself that we can never be more than friends. And all the while inside I knew it was real, the way you make me feel. The closer I get to you, the more you make me see. By giving me all you got, your love has captured me. Over and over again, I try to tell myself that we can never be more than friends. And all the while inside I knew it was real, the way you make me feel. Lying here in your arms, time just seems to fly, needing you more and more. Let's give love a try. Sweeter and sweeter love grows, and heaven's there for those, heaven's there for those. Tricks of time, with a heart of love to find true love in a special way. The closer I get to you, the more you make me see. By giving me all you've got, your love has captured me. Over and over again, I try to tell myself that we could never be more than friends. And all the while inside I knew it was real, the way you make me feel. The closer I get to you, the closer I get to you, the feeling comes over me. Feeling comes over me. Pulling closer, sweet as a gravity. The closer I get to you. Thank you so much. Yeah. And we're down po for our last song for this live. Once again, thank you so much po for having us. Thank you so much, Ate Kay. Line ka eh. Thank you, Bea and Ben. Thank you for granting my request. Wow. Yes. Kasi ilang beses na rin ako in-invite ni Ate Kay. Hindi rin ako nakakapunta. Kaya Kasi finally, marami siyang gig. Sana nandito na all. rin. Oo. Ay, hindi naman. Grabe ka. And magyamanak kada kayo kaabsat, dagi tayo nagstay nga nakipagbuy-buya ken nakipagragrag sa kanyami. Agyaman na alaunay kanyayo.
Thank you so much. Ayan. See you again next Saturday, only here at Samiweng T Distrito. Ayan. Nagitihangan na nga back. Don't worry, dapat next Saturday. Dapat sa internet yo kasjay. Kan dapat alert kayo. Kasjay. Yun ang song from Pwede Dua na ako Lipa. tumayo? Pwede. Tanggalin natin tong upuan. Para sayo-sayo tayo, Day. Ano tayo, Day? Kasi yung lit-lit ko eh. Ako, mali. If you don't wanna see me, did a full 180, crazy, thinking about the way, or was it the heartbreak changed me? Maybe, but look at where I ended up. I'm all good already, so moved on. It's scary, I know where you left me at all. So, if you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything could stop me, don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now. Aren't you the guy who tried to tell me with the words goodbye? Though it took some time to survive you, I'm better on the other side. I'm all good already, so moved on. It's scary, I know where you left me at all. So if you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe it, anything could stop me. Don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how, don't start caring about me now. So, Ayan. Nakita hamping nga na abang kadagiti napabalabas nga pag-games tayo iti Samiweng. Ayan. Abang-abang lang kayo. Next Saturday ulit. And then dapat dapat internet yo tapno kahit yung munangag parang hindi monitor. And congratulations kadagiti na abak. Congratulations! don't show up, don't come out, don't start caring about me now, Walk away, you know how, don't start caring about me now. Thank you so much. See you again next Saturday. Only here at Samiweng Iti Distrito. Thank you so much.